Now, sa videong ito, dito na tayo sa 11 to 15. And by the way, ito ay random post sa isa sa FB groups na lagi nating tinatambayan. Para sa mga first time pa sa channel ko, na-upload na natin itong 1 to 5 at itong 6 to 10 na nilagyan natin ito ng part 1, part 2 kasi medyo mahaba na yung videong ito kung pag-isahin natin siya. And by the way, ugaling basahin yung description ng videong ito kasi ilalagay ko yung link para sa part 1 at part 2 nito. So anyway, dito na tayo sa number 11. Kung napanood nyo yung part 1 at part 2, so ang of natin, yan ay multiplication. Ang is natin yan yung equal sign, tapos isa pang of, yan ay multiplication. Basahin muna natin. 25% of what number is 12.5% of 520? Let's do solution number 1. Kopyahin natin yung nasa given. Yung 25%, i-convert muna natin yan to decimal. So, 25%. So, para mawala yung percent sign, yung decimal i-move natin twice to the left side, kaya ito ay 0.25. Maglagay tayo ng 0 before sa decimal para klaro lang na merong decimal dyan. Next, what number? So, any variable na gusto nyo, A, B, C, D, E, F, G, or X, Y, Z, ang gusto ko lang ay letter N. So, variable kasi yan yung hinahanap natin. Next, dito na tayo sa 12.5%. Yung decimal, i-move natin twice to the left side, tapos i-drop natin si percent sign. So, therefore, this is 0.125 at kopyahin si 520. So, itong solution number 1 natin, nag-convert tayo from percentage to decimal. So, ang gagawin nyo lang ay i-multiply nyo yan. Tapos, itong 0.25, since pang-multiply siya sa n, kapag ma-transfer, pang-divide naman siya dito. So, pang-divide siya dito, 0.25. In other words, nag-divide tayo ng 0.25 to both sides para makancel yan siya at yung n na lang ang natira. Now, n equals, ito, isolve nyo yan. Kayo na mag-solve yan. Kasi ang gusto ko na gawin nating solusyon, yung pinakasimple, which is i-convert natin to fractions, itong mga naka-percentage natin dito. So, doon na tayo sa solution number 2. Si ma'am hindi man lang sinosolve. So, anyway, dito na tayo sa solution number 2 kasi pareho lang din naman. Doon tayo sa i-convert natin yung rate natin na 25%. Kapag sinabing percent means per 100. So, 25% means 25 per 100. So, malist natin yan by finding the greatest common factor which is 25. 25 divided by 25, that is 1. 100 divided by 25 and this is 4. So, therefore, ang 25% ito ay 1/4. Next, ito namang si 12.5%, yan ay 12.5 per 100. So, yung decimal natin dito sa 0.5, i-move natin once to the right side, pero magdagdag ka ng isang 0 sa baba. So, therefore, this is 125 over 1,000. Malist natin yan by finding the greatest common factor which is 125. By the way, para sa pinakadetalye kung paano hanapin yung greatest common factor, pwede nyo i-search greatest common factor tapos idugtong lang yung lunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding dyan sa greatest common factor. Marami kasing mga ways kung paano hanapin yung greatest common factors. So anyway, 125 divided by 125 and that is 1. 1,000 divided by 125 and this is 8. So therefore, itong 12.5%, that is 1/8.
So, multiplication of fraction. Sa multiplication of fraction, numerator to numerator, tapos yung denominator to denominator. At laging tandaan, lahat ng mga whole numbers meron yung automatic na 1 na denominator. So, instead na gawin natin itong, i-multiply natin itong 1 at saka 520, tapos 8 times 1, pwede namang idirekta na lang natin na 520 divided by 8, and this is equal to 65. Now, dito naman sa kabila para ma-isolate natin si n, since itong si 1/4 pang multiply sa n, kapag ma-transfer, pang divide na ngayon yan sa 65. Now, division of fraction, kopyahin lang sa 65, ang division maging multiplication, tapos reciprocal nito ay 4/1. So, 1 lang din naman yan. Pwede na natin yung i-ignore yung denominator natin na 1. So, 65 times 4. Otherwise, isa pang paraan. Itong 1/4 times n, pareho lang yan sa n divided by 4. n over 4. Since itong si 4 ay pang-divide sa n, kapag i-transfer sa kabila para ma-isolate natin si n, pang-multiply na yan dito sa 65. So, therefore, n equals 65 times 4, and this is 260. So, ito na yung sagot, 260. Now, let's do solution number 3. So, sa solution number 3 natin, doon tayo sa yung triangle, yung formula natin na percentage, rate, at yung base. Importante dito na alam mo kung saan yung percentage, rate, at yung base. Since dalawa yung meron tayong of dito, meron tayong isang is, ang ibig sabihin nito, yung dalawa ay, yung product dyan, yan yung percentage. So, bali dapat equal sila. Itong merong percent sign, yan yung rate. So, meron tayong rate sa magkabilang. Meron tayong rate dito. Tapos, itong after sa of what number, tapos yung isa naman after sa of, ang nandito ay 520, yan yung base. Now, since base ang hinahanap, at ang nandito kapag base ang hinahanap, percentage divided by rate. So, itong rate dito sa kabila, pang-divide naman yan dito sa right side natin, at itong rate at base, i-multiply na natin yan. So, therefore, base equals yung rate times base divided by yung rate. Now, para hindi tayo malito, yung isang rate natin, lagyan natin ng sub 1, tapos, yung isang base naman natin, ito ay sub 1 din. While dito sa kabila, ito yung rate sub 2, base sub 2. Now, pwede na tayong mag-proceed. So, yung base sub 1 natin para makuha natin yung value dyan. Yung rate sa pangalawa, we have 12.5, which is 0.125. Tapos, i-multiply siya sa 520 at yung lahat na yan ay i-divide sa 0.25. Ito yung kahalintulad sa solution number 1 natin na kayo na mag-solve. So anyway, ang sagot dito ay 260. Next, number 12. 350% of what number is 6.25% of 784. So, ganun pa rin ang gagawin natin. I-convert na lang natin to decimal. This is 3.5. Kasi ang decimal sa 350% na nandito ay i-move natin twice to the left side. So, therefore, this is 3.5. Ang of multiplication, let n para sa number na hinahanap natin. Ang is equal yan siya. Tapos, kopyahin natin yung mga nandito na rate, 6.25%. Pero, i-convert na natin to into decimal, which is i-move natin itong decimal twice to the left side at yung space lagyan ng 0. So, therefore, this is 0.0625
ang of multiplication, tapos 784. So anyway, i-multiply na natin ito. Itong 0.0625 by 784, and this will give us 49. So this is 49. Ngayon itong 3.5, since pang-multiply siya sa n, kapag matransfer dito sa kabila, pang-divide na siya sa 49. So n equals 49 divided by 3.5. So anyway, ito ay dahan-dahanin natin pag-divide 3.9. Tapos i-move natin yung decimal to the right side. Kung mag-move tayo, ganun din ang gagawin natin sa loob. Once to the right side at yung decimal i-align sa taas, tapos yung space lagyan ng 0. Sa 49, ilang 35 ba yan? Isa lang. So 35 times 1, this is 35. 49 minus 35, and this is 14. Tapos i-bring down natin yung isang 0. 140, ilang 35 ba yan siya? 4. So 4 times 35, and this is exactly equal to 140. So therefore, ang value ni n dito ay 14. Now, dito na tayo sa number 13. So, I'm sure kung naintindihan nyo yung number 11 at number 12, masasagutan nyo na to. Kasi itong 4.5% ay pwede naman natin yang i-convert to decimal na mag-move lang tayo ng decimal to the left side twice. So, magiging 0.045 na ito ang of multiplication. Let n para sa number na hinahanap natin. Itong is equal yan siya. Tapos, si 225%, i-move din natin yung decimal twice to the left side at i-drop yung percent sign. So, this is 2.25. Ang of ulit ay multiplication. And this is 80. So, kayo na mag-solve para makuha nyo yung value ni n dito. Since itong si 0.045 ay pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon yan dito sa dalawa. So, this is 0.045. Paki-comment na lang kung anong sagot nyo dito sa number 13. Next, number 14. Ito yung importante dito. We have 1/5%. 1/5%. Yung percent sign dyan, hindi lang yan sa mismong 5, ha? 1/5%. Hindi yan 1/5%. Iba din yun. So, this is 1/5%. Kapag sinabing percent means per 100. So, therefore, this is 1/5% or 1/5 per 100 or divided by 100. So, division of fraction, kopyahin si 1/5. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 1/100. So, therefore, this is 1/500. Ang 1/5% ay 1/500. Isa pang paraan sa pag-convert niyan. Doon tayo sa decimal. Ang mismong 1/5 ay 0.2. So, balik kinonvert lang natin si 1/5 sa mismong decimal nito. So, therefore, kopyahin pa rin natin yung percent sign. Kasi hindi pa naman tayo nag-convert from percent to decimal. Yung mismong decimal lang na 1/5. Doon lang tayo sa equivalent ni 1/5, which is 0.2. Nandun pa rin yung percent sign. Now, percent means per 100 or i-move lang natin itong decimal twice to the left side at i-drop yung percent sign. So, therefore, this is 0.002. So, pwede nyo gamitin ang 1/500 or ito yung gamitin natin na 0.002. Ang of multiplication, let n para sa number na hinahanap natin, ang is equal sign yan siya. Now, ito namang 550%, i-move lang natin yung decimal twice to the left side, kaya ito ay 5.5. So, we have 5.5. Ang of ulit dito ay multiplication, tapos kopyahin si 14.
Now, kayo na ang mag-solve. Para makuha yung value ni n dito, itong 0.002, since pang-multiply siya dyan, pang-divide na yan dito sa kabila. Now, paki-comment kung ano yung sagot nyo dito after nyong ma-solve. Itong 5.5 times 14 divided by 0.002. Anyway, ang sagot dito ay 38,500. Paki-comment na lang kung pareho ba tayo ng sagot na 38,500. Tapos, ito namang sa number 13, ang sagot naman dito ay 4,000. Now, doon na tayo sa number 15. Laging tandaan na kapag mathematics, never memorize the answers because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinosolve. Now, we have 33 and 1/3%. Ano ibig sabihin ng percent? Per 100. So, i-convert muna natin itong mixed fraction na to into improper fraction. 33 times 3, that is 99, plus 1, 100. So, this is 100/3%. Since kapag sinabing percent or per 100, automatic, nagdagan mo lang ng 2 zero sa baba at i-cancel yung percent sign. So, we have 100/300 or this is 1/3. Na-explain na natin ito sa previous na video natin, pero explain natin ulit. Diba 100/3%? Percent means per 100 or divided by 100. Division of fraction, we have 100/3. Ang division maging multiplication. Reciprocal ni 100 ay 1/100. Meron tayong 100 sa taas, 100 sa baba. Ang natitira na lang ay itong 1/3. So therefore, itong 33 and 1/3%, this is 1/3. Ang of multiplication, let n para sa number na hinahanap natin. And then yung is, itong is na to, equal yan siya. Tapos dito tayo sa 66 2/3%. Now, gawin muna natin itong improper fraction. 66 times 3, this is 198. Plus 2 equals 200. So, we have 200/3%. Now, pwede namang simplihan na lang natin, direkta na natin i-cancel out itong percent sign, pero dagdagan natin ng 2 zero sa baba. So, meron tayong 2 zero sa taas sa baba din, so therefore, this is 2/3. Pero, kailangan nating i-detalye lang. So, we have 200/3%. Kapag sinabing percent, per 100 or divided by 100. So, division of fraction, kopyahin itong 200/3. Ang division, maging multiplication, reciprocal yung 101/100. So, i-multiply lang natin numerator to numerator, denominator to denominator. So, 200 times 1, that is 200. 3 times 100, and this is 300. Malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 100. So, 200 divided by 100, this is 2, 300 divided by 100, and this is 3. Otherwise, meron tayong 2 zero sa taas, 2 zero sa baba. Kaya ang natitira na lang ay 2/3. So, therefore, itong 66 and 2/3% means 2/3. Then, yung of dito sa kabila, ito ay multiplication at kopyahin si 594. So, ngayon pwede na tayong mag-solve. 594 divided by 3, or pwede namang 2 times 594 bago kayo mag-divide ng 3. Mas gusto ko lang itong i-divide muna para mas liliit yung mga numbers. 594 divided by 3, this is exactly equal to 198. So, yung 198, yan yung i-multiply natin sa 2. So, 2 times 198, this is 396. Now, itong 1/3, since pang-multiply siya sa n, pang-divide na ngayon yan sa ating 396.
si 1/3. So, division of fraction, 396. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 3/1. So, since 1 lang din yung denominator, so ito lang ang i-multiply natin, 396 times 3. Pero, mayroon pa isang paraan. Itong 1/3 times n ay pareho lang yan sa n divided by 3. Now, since 3 ay pang-divide sa n, pang-multiply na yan, kung i-transfer natin sa kabila, ganun pa rin. So, 396 times 3, and this is exactly equal to 1,188. Now, thank you for watching, and I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. Paki-comment na lang kung meron akong na-error dito sa pag-solve, at kung meron kayong tanong, so i-comment nyo lang. Basta laging tandaan, when it comes to mathematics, never memorize the answers because that will never help you. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinusolve. Thank you and God bless.